Alam mo bang kapag pinasok mo ang hotdog sa Skyflix ay masarap? Hindi ako nagjo-joke. Ay, nako. Mapapapikit ka sa sarap, lalo pa may sausawan tayong gagawin na best partner nito. Gagawa tayo today ng cheesy Skyflakes and hotdog balls with salted dulce de leche dip. Another original recipe yan from Kusinerong Arkitekto. Kumusta guys? Kumusta architects? Welcome back to my YouTube channel. Ako si CK at ako ang inyong Kusinerong Arkitekto. Hindi tayo gagawa ng bahay dito guys dahil ito ay cooking channel. Yung complete list of ingredients na madaling screenshot ay nasa end ng video or nasa link sa description box below. Kaya kung gusto mong matuto magluto niyan, tara na sa masayang pagluluto. Pero bago tayo magluto guys, don't forget na pinutin po muna ang subscribe button at yung notification bell sa tabi nito para ma-update po kayo sa mga susunod kong upload. Una guys, balatan muna natin itong mga Skyflakes. Skyflakes, baka naman. Binabaon namin to kapag nasa biyahe, lalo na kung traffic, pantawid gutom. Kaso hindi siya nagagalaw ngayon dahil lahat tayo nasa loob lang ng bahay dahil sa nangyayari at saka malapit na ma-expire kaya ito. Sorry Skyflakes. At uunahan ko na kayo, if wala kayong food processor at blender ay pwede po itong almirez or mortar and pestle para durugin ang crackers. Pero if wala pa rin kayo nito, daganan mo yung Skyflakes. Madudurog din yan. Ilagay na natin yung ating mga Skyflakes sa ating food processor. Ayan, ayusin lang natin yan. Then, yan, takpan na natin. Ayan, durugin na natin. Around 1 to 2 minutes lang nating dudurugin ng mga yan. Ayan. At mukhang kulang pa ito kaya dagdagan natin ng another 3 balot ng Skyflakes. Ang 4 na balot ng Skyflakes ay equal to 1 cup. We will need 2 cups for this recipe. Ayan, ganyang klaseng pagkadurog lang ang kailangan natin. Ayan. Okay, gawin na natin yung ating dough. Sunod, gawin na natin yung ating Skyflakes dough. I-transfer na natin sa mixing bowl itong ating dinurog kaninang crackers. Next, lagyan na natin ng isang kurot na asin. Ayan, simuting lang natin yan. At 4 na kutsara ng kondensada. Itabi natin yung ibang kondensada para mamaya. Yan lang ang ingredients ng ating dough. Wala na tayong ibang ilalagay na pampalsa dahil may baking soda and yeast na yung ating mismo Skyflakes. Kahit i-check mo pa yung ingredients niyan. At habang wala sa pugad yung manok, mangnenok muna tayo ng 2 itlog. Joke lang. Diyan lang talaga nakalagay yung mga itlog ko. Sunod, ilagay na natin yung mga itlog. Ayan, isa muna, then haluin natin to check. Ayan, sobrang dry pa kaya isunod na natin yung ating second egg at lagyan na natin ng 3/4 cup ng tubig. Then haluin lang natin yan hanggang makagawa tayo ng dough. If medyo dry pa rin yung dough nyo, pwede kayong magdagdag ng 1/8 to 1/4 cup ng tubig pero wag naman yung sabaw na parang pancake batter ha. At isingit ko lang guys, subscribe na kayo sa mga magaganda kong kapatid sa mga YouTube channels nila. Nasa description box below ang links ng kanilang channels. Abangan nyo yung magiging collab namin. Thank you! Next, gawa muna tayo ng sausawan. Ito yung hilig ng mga chismosa yung sumausaw. Wala pong kaaway Pero tama ako, tama. Pareho lang. Ayan, naglagay tayo ng asukal sa ating kawali. Sa medium or katamtamang apoy lang yan para hindi masunog. Hintayin nating matunaw at mag-brown or hintayin nating mag-caramelize yung ating sugar. At kapag tunaw na at nag-brown na ang ating asukal ay ilagay na natin ang ating butter. Pwede rin po ang margarine pero syempre mas masarap po ang butter. Make sure na hindi malakas ang apoy nyo dahil madaling masunog ang asukal at butter. Kapag tunaw na ang butter ay ilagay na natin ang ating kondensada.
Ito po yung hindi purong condensed milk dahil may creamer po ito kaya hindi sobrang tamis. Alaska, bikini men. Ayan, haluin na natin ulit yan at hintayin nating medyo kumulo saka ilagay na natin ang ating asin at ang ating vanilla. Pagkatapos nating ilagay yan ay halu-haluin lang natin at lutuin natin yan ng around 5 minutes sa mahinang apoy lang. Ayan, at after 5 minutes ay lagyan na natin ng tubig para hindi tumigas ang ating dulce de leche. Ang tubig ay pampanipis ng ating sauce kasi kapag lumamig ito ay mas kumakapal at kapag wala kayong nilagay na tubig ay medyo matigas ang magagawa niyong dulce de leche. At bago kayo matapos ay ilagay nyo ang calamansi juice para may tangy flavor. Tangy ha, ito yung sinasabi mo kapag binubola ka ng crush mo. Sabi mo, pwede kang tangy. Lahat po ng citrus fruit ay may tangy flavor. Ayan, niluto lang natin ulit yan ng another 5 minutes kaya naka 10 minutes tayo. Make sure na hinahalo nyo ha para hindi masunog. Ayan, ganitong consistency natin pero if napatagal ang luto nyo at nag-evaporate na yung tubig na nilagay nyo at tumigas or masyadong makapal na nagawa nyo ay pwede nyong isalang ulit sa apoy then dagdagan nyo ng tubig. Try nyo munang 1/4 cup to 1/2 cup ng water para mapanipis nyo lang ulit yung inyong sauce. Ayan, palamigin muna natin yung ating dulce de leche. Next, hiwain ko muna yung dalawang hotdog ko. Hiwain natin ito into bite size. Ayan, naka 12 bite size pieces tayo. Next, yung ating cheese. Hiwain natin to into 12 cubes since 12 pieces yung nahiwa nating hotdogs. Depende po sa inyo kung anong cheese ang gusto nyo. Regular cheese lang ang ginamit ko rito. Pindutin mo yung like button if mahilig ka rin sa cheese. Next, ito na yung sinasabi ko kanina na kapag pinasok mo ang hotdog sa Skyflex ay masarap. Tapos daragdagan mo pa ng cheese, ay nako, ang sarap, promise. To test gaano kalaki magagawa nyo ay kumuha kayo ng dough and i-form nyo into ball. So medyo ganyan kalaki ang magagawa nyo plus yung palaman. I-flatten nyo lang ng tulad ng ganyan at lagyan nyo na ng hotdog and cheese. Yung sarap niyan depende sa brands ng hotdog at cheese na ilalagay nyo. Bahala na kayo doon. Ang dami ko nang napopromote na brands dito ng libre, no? Ayan, i-form nyo lang na parang bola. Depende sa inyo kung gaano kalaki nyo gusto. Kung kaya mong mga kasing laki ng basketball, walang pumipigil. Gawin nyo lang yan sa lahat ng dough and fillings. Make sure guys na nilagyan nyo ng kaunting oil yung plastic gloves or yung kamay nyo para hindi madikit yung ating dough. And make sure na may kaunting oil din yung paglalagyan nyo para hindi sobrang madikit kapag tatanggalin nyo na para iprito. Ayan. Ayan na lahat yung nagawa natin. Ayan, magprito na tayo. Ang gamit natin ay coconut oil. I-deep fry na natin ang mga to. Make sure na mainit na yung mantika nyo at make sure din na medium or katamtaman lang ang apoy ninyo kasi masusunog agad yung dough ninyo. Hindi naman natin ito matagal lulutuin. Around 2 to 3 minutes lang each half ng ball. Side sana yung sasabihin ko kaso ang bilog ay walang sides. So total of 4 to 5 minutes lang per ball ang tagal ng pagluluto. Depende sa inyo gaano ka-brown ang balls ang gusto nyo. Parang may mali doon na. Ayan, para sa akin pwede na itong ganito ka-brown. Ayan. Hanguin na natin yan at ilagay sa kitchen paper towels para ma-absorb yung excess oil. Then gawin nyo lang yan sa lahat ng bowls. Ayan, ito na yung last batch natin. Ang bango, grabe guys. Kasing amoy niya yung waffles. Ayan, ilagay na natin yan sa kitchen paper towels ulit. Then, iserve na natin. Sa itsura, akala nyo matigas yung nagawa natin. Pero guys, ito, papakita ko sa inyo. Ayan o. Ayan, ang lambot guys. Kaya ikaw, huwag kang nandiya-judge. Ayan tayo judgmental ka kasi. For sure, katulad namin ay may sosobra sa magagawa niyong salted dulce de leche. Yung natira sa amin ay ginawa namin palaman sa pandesal. Huwag niyong ilalagay sa ref dahil ititigas or magbubuo yung dulce de leche dahil sa asukal or sa butter. Grabe guys, ang bilis niyo. Wala pa tayong small giveaways ay nagulat ako. 300,000 subscribers na agad tayo habang nag-i-edit ako ngayon. Yung last upload ko nasa 250,000 lang yata tayo. At dahil dyan, magsusurvey ako sa inyo regarding sa 300,000 subscribers giveaways. Kaya abangan nyo yan sa mga social media accounts ko. Baka sa Instagram story or sa Facebook My Day or try ko rin mag-post dito sa YouTube. Kung anong pinakamaraming boto ay yun ang ipapag-giveaway ko. Okay? Thank you guys!
Eto na guys, luto na ang ating cheesy skyflakes and hotdog balls with salted dulce de leche dip. Hep, wait. Ang haba. Ayan, sumigaw na kayo. Kung nagustuhan niyo ang recipe video natin for today, please pakipindot po yung like button para malaman ko po if worth it ang effort ng inyong kusinerong arkitekto. At pakishare na rin po sa inyong Facebook or sa inyong Twitter itong ating bagong recipe video. At kung bago ka pa lang sa channel ko, pakipindot na rin po yung subscribe button. At after mo mag-subscribe, pakipindot na rin po yung notification bell sa tabi nito at iset nyo po sa all para ma-update ka every time mag-upload ako ng bagong recipe video. I-follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts na makikita mo sa description box below or sa end ng video na ito. Nagpo-post din po kasi ako doon ng updates or pwede nyo rin akong i-message sa aking Instagram, Facebook or sa Twitter. Ayun, bago tayo magtapos, shoutout po muna tayo. Shoutout kay Mandy Zafe or Zafe. Sabi niya, "Hi CK, new subscriber here. You're very entertaining and funny. No dull and boring moments while watching. Shoutout po. Keep it up. Thank you." Ayun, thank you Mandy for watching and for subscribing. God bless. Next, shoutout kay Annalyn Arcilia. Sabi niya, "Hi architect, good morning po sir." Ayun, umuulan ng heart. Shoutout po from Tagaytay City. Ayun, thank you sa'yo Annalyn Arcilia for watching and God bless. Next, shoutout kay Hanbyol Kim. Wow, Korean. Annyeong. Sabi niya, "I wanna try this soon. Shoutout to my family in Oriental Mindoro. Laugh trip to all of your videos. More subscribers to come." Hanbyol Kim from South Korea. Oh, South Korea nga. Annyeong. Annyeonghaseyo, chingu. Wow, nag-Korean. Ayun, kumawo. Thank you for watching and God bless. Next, shoutout kay Jam Canon. Sabi niya, "Yummy, pa-shoutout. Next vlog, Kuya CK. Thanks po." Ayun, maraming salamat sa'yo, Jam Canon, for watching and God bless. Next, shoutout kay Honorio Romero III. Wow, hi sir. Shoutout from Oni Romero, former and retired bank operations manager from Abu Dhabi. Wow, parang bigatin si sir. Bikin naman sir. Joke lang po. Ayun. Thank you for watching Sir Honorio Romero III and ingat po dyan palagi. God bless po. Next, shoutout kay Andre Salinas. Sabi niya, "Can't wait to try this Sir CK. Galing niyo magbigay tips sa pagluluto kaya mas nai-inspired ako magluto dahil sa mga vids nyo. Pa-shoutout naman Sir CK. Hehe, more power and God bless." Ayun, mabuti naman at may natututunan pala kayo sa akin. Akala ko puro kalokohan lang tinuturo ko rito eh. Ayun, thank you sa'yo Andre Salinas for watching and God bless. Yun lang po muna ang ating shoutouts for today. Comment lang kayo sa mga video ko or message nyo ako sa aking Facebook page, Instagram or sa aking Twitter. Ako po ulit ang inyong kusinerong arkitekto na nagsasabing, ang pagluluto hindi kailangan boring, smile ka lang para sumarap ang cooking. Stay healthy guys, ingat kayo palagi, love you all, thank you for watching and see you on my next video.